natin ang lahat, makisali at makilahok, pagandahin at bihisan ang silid-aralan at kanyang kapaligiran. Isigaw ng sabay-sabay, walis tingting martilyo ang taglay na sandata. Sulong na tayo para sa paaralang ligtas. Tayo maayos at handa mula kindergarten hanggang senior high. Panatilihin nating ligtas sa anumang kapahamakan, lindol, bagyo o baha, sa anumang sakit, sa anumang mga sakuna. Isigaw ng sabay-sabay, walis tingting martilyo ang taglay na sandata. Sulong na tayo para sa paaralang ligtas. Tayo ayos at handa mula kindergarten hanggang senior high. Maghawak kamay at sabay-sabay, mga walis at martilyo ay wagay-way. Linisan ang paligid at ang maiwasan, pagkalat ng mikrobyo at maalagaan. Mga mag-aaral at mga magulang, sama-sama sa brigada at nagtutulungan, mula kindergarten hanggang senior high. K-12 ready, that's right. Isigaw ng sabay-sabay, walis tingting martilyo ang taglay na sandata. Sulong na tayo para sa paaralang ligtas. Tayo maayos at handa mula kindergarten hanggang senior high. Tayo para sa paaralang ligtas. Tayo maayos at handa mula kindergarten hanggang senior high.